Aga Meryl ah. Halika dito anak ko. Dito tayo. Bilis. Halika dito. Ha? Ako? Doon lang sa may kabilang. Sige, sa kabilang kubo lang. Sige, babatayan ko to. Sige lang, ito meron ako. Wow, dagat. Ah, malalim ka, malalim. Dito, dyan ka lang. Yan, dyan. Upo ka dyan, dito. Dito, upo ka dyan. Dito ka upo, dito. Yan o. Oh, bumalik. Sige lang po. Camera. Tignan mo ha. Dito ba dyan? Yes, ano? Puno mo. Oh, wala. Rachel, huwag kayo lalayo ah. Rachel, huwag kayo lalayo. Oh. Alat ni. Oh. Kalmo na. Ikat ka lang. Ikat. Madumi. Ni. Gano mo. Linisin natin. Oh. Ilan? May buhangin pa. Sakit lang, may buhangin pa. Oo. Hindi siya yan. Bata yan eh. Ano yan, sa kabila. Kay pati. Mamaya, ito sa'yo oh. Ito, mamaya sa kanya yung, mamaya bibili tayo. Halika dito, mamaya. Sinira kami, halika na. Oh, Meryl, tayo. Uy! Tika lang! Ala ka! Lupit ko, nakikita mo. Lupit ko.
Hi. Say hi, hi.